skies I could see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let them say we're crazy, I don't care about that. Put your head in mine and baby, don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Baby, we can't make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. Ikaw ba'y nalulungkot, naiinip, nababagot? Ikaw ba'y napapagod? Araw-gabi, puro kayod. Buhay mo ba'y walang saysay, walang sigla, walang kulay? Bawat araw ba'y pareho, parang walang pagbabago? Tara na, biyahe tayo, kasama ang pamilya. Barkada at buong grupo para mag-enjoy ng todo. Halika, biyahe tayo nang ating makita. Ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. Ang galing ng Pilipino. Napasyal ka na ba sa Intramuros at Luneta? Palawan, Bigan at Batanes. Subic, Baguio at Rice Terraces. Narinig mo na ba ang 100 Islands and Chocolate Hills? Pagudbod, Puerto Galera. Waterfalls ng Maria Cristina. Tara na, biyahe tayo mula Pasko hanggang Hulo. Na makilala ng gusto ang ating kapwa Pilipino. Halika, biyahe tayo nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. May 7,100 isla ang minamahal kong Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao ating puntahan. Huwag maging dayuhan sa sarili mong bayan. Nasubukan mo na bang mag-rapid sa pagsanha? Mag-diving sa Anilaw, Mag-surfing sa Siargao. Nalasahan mo na ba ang mangga ng Guimaras? Pansit Molo, Jen Santuna. at punet ng Ilocania. Tara na, biyahe tayo na makatulong kahit paano Sa pagulad ng kabuhayan Ng ating mga kababayan. Halika, biyahe tayo. Nang ating makita. Ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. Naabot mo na ba ang tuktok ng Mount Apo? Crater ng pinatubo sa gada sa Cordillera. Natanaw mo na ba ang butanding sa Donsol? Tashir at Tamaraw, ang Haribon sa Mindanao. Tara na, biyahe tayo upang masilayan Kariktan ng kalikasan na dapat pangalagaan. Halika, biyahe tayo